Jay. Tol, ingat kayo ha. Ewo. Thank you, thank you. Sana marami ka pang matulungan na naman, tuloy lang. Basta sali kayo sa sa ERCP ha. Oh, member na kami. Coordinate na ako kay Sir Jay. So nagkakilala na tayong dalawa. Ingat, tol. Salamat sa support. Pasensya na ha. Ingat. Babalikan lang kami. Biyahe sa mating biyahero. Post mo yan ha. Oo. YouTube pa. Oo, opo. Pag tinay, ganun talaga itsura nun sa Sa cellphone, malabo. Patala. Ingatan mo Sir Jay. Bigla. Salamat. Oo. Bigla. Oo. Sige po. Satisfying. Ano masasabi mo? Bumakbak tayo. Napalaban si 125 sa kasi 115. Hindi magpapolisis na isi. Smarting nga sa akin. Ano sila? Sabi ko bibigay na yung gas ko. Ikaw man di bakala. Mga, ayan